Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So today, gusto kong mag-haul tayo guys. Ito yung mga napamili ko. Sa palengke na ako namili nito. So, bumibili ako guys weekly. So, nakapag-meal plan na tayo. Tapos tayo mag-meal plan. Tapos yun, ipinakita ko na sa inyo kung ano yung meal plan natin. At ito yung dila ko kanina. So, ayan siya guys. So, ito yung kong listahan at ginagawa ko dyan yung aking pen ay dyan pinilalagay. So, ito yung mga listahan natin ng mga past na groceries. Tapos yan, yung mga naka-check na yan guys, ibig sabihin nabili ko yan lahat. At yung isa lang yung hindi ko nabili, pork. Yan, pork. 50 pesos. Baka lang kasi bibilhin ko yan mamaya. Teka lang, ano yung ingay sa taas? So, ayun, yung aking budget kanina is 565 pesos. Kung nakikita nyo, ayan. 565 pesos. So, in fairness naman sa akin, talaga nag-stick ako sa aking listahan. Hindi ako sumobra. In fairness. Pero, eto lang yung nabili ko kanina na, tawag dito, exist pala. Dahil, kanina si Hagrid ko sakit yung kanyang hita. Nakalimutan ko lagyan ng pulbo kasi parang sa brief niya. Parang hindi ko alam kasi baka sa tela nung brief niya. So, kanina nakalimutan ko siyang lagyan ng pulbos or pulbo. Yeah, bumili lang ako dun sa tindahan ng pure cornstarch na ganito. It's 12 pesos ata. So, yan, bibilhan ko na lang siya ng ganito. This is the best, pang sa mga rashes, ganun. Ito yung pinaka-perfect cornstarch. Kasi wala akong cornstarch sa bahay, kaya pulbo yung inaano ko. Pero yun, sisimulan ko na guys yung pag-haul. Ang dami ko na sinabi. So, meron akong isda doon. Dalawang klase isa yung binili ko. Kasi yung budget ko for fish is 200 pesos. So, hinati ko siya sa dalawang isda. Kasi yun nga, sinabi ko kanina, may adjustment na naganap dahil si Papa hindi siya pwedeng kumain ng manok. Bawal sa kanya yung mga itlog, bawal mga munggo, bawal din sa kanya. Yun yung mga usual na kinakain namin. Kaya, pinapa-worst din yung kanyang pangangate. So, hindi mo na ngayon, kakain kami ng ganyan. Pero, tigwa 100 siya. Bili ako ng dalawang ham, onion, mga garlic, at saka ginger. So, ayan. Since kanina talaga nag-ano ko kung anong pwede namin kainin kasi hindi ko din gusto mag-pork. Kasi yung pork, gusto ko lang talaga once a week lang talaga yung pork. Kaya may pork bones na ako inilagay siya na 50 pesos. Pero yun, ayoko talagang parati nagpo-pork. Kasi parang feeling ko magkakasakit kami. Sabi ko, magko-corn beef na lang kami. Tapos, may beef loaf din na sa nilupla namin. Pero iba-iba yung nito. Ito etong kasing patatas. Ito yung imimix ko dito sa, tawag dito, corn beef. So, ito yung imimix ko. Fried fish. Yung ko dito, isasabay. So, sa hapunan ito. Budget ko for gulay is only 50 pesos. So, bibilisan ako ng, tawag dito, broccoli. Kasi i-mix ko sana sa fried rice. Then, meron kaming dalawang hapunan na fried rice. Hindi magkakasya sa iba budget ko na money. So, sabi ko, pagkakasyahin ko lang muna yung 50 pesos ko. Kaya, eto, bumili ako ng alugbati. Ito, may alugbati ako. At dalawang kangkong. 10 pesos yung dalawa. 5 pesos each. Tapos, eto pang sabaw namin dahil magsasabaw kami for this week, pechay. So, yun. Guys, so excited ako sa papakita sa inyo ito, guys. Ito yung mga, tawag dito, dirty bread, dirty food. Parang ganon. Kasi makikita mo sa mga, sa loob ng yung palengke. Ito yung mga, kung saan man ako pumunta, talagang hahanapin ko ito, mamimiss ko talaga itong pagkain na to. Tapos, ito, bumili ako ng ito. 10 pesos each. Ang tawag dito. Yung nagpapasama sa naman, may nag-video ako na naman guys. Kailangan ko na madaliin ito. Dalawang otap,
10 pesos. Tapos ito, binangkal. Hindi ko alam, hindi ko nasabi doon sa comment box kung anong pangalan dito sa ano. Pero tawag sa amin binangkal. This is 20 pesos. Tapos ito yung fave ni Hagrid. Ang tawag dito, Bilibid. Kasi, alam nyo ba guys, itong Bilibid, niluluto namin to ni Mama. Ito yung tinda namin ni Mama noon. So, this is 10 pesos. So, yan, kinainan na namin kayo na kasi sarap. Namili ako ng ganito. Patata. Patata yung tawag dito yung patata. Yung mga biscuits. 10 pesos din. So, 30. Ito. Bread. Some bread. So, yan yung nabili ko guys. Yan lang yung nabili ko sa akin. 565 pesos. And in fairness sa akin, talagang naano ko siya. Pasensya na guys, ang ingay. Ang ingay talaga. Papagabi na pero nag-iingay na naman sila. Pero yan, pero okay lang yan. Wala tayong magagawa dyan. So yan lahat yung ano natin guys. Na nabili sa akin 565 pesos. I'm so excited. Hinahanap ko yung turban kanina. Ito yung mga... Tapos, ito ay ipakikita ko sa inyo ito guys. Sa Shopee to. Actually, ang tagal namin in-order to. Sa Shopee. Kasi nag-order kasama ko yung mga sister-in-law ko. Parang sa isang order, kaming lahat ng Monafi. Yan, Monafi. So, akin tatlo. This is 30 pesos ata. 30 pesos. 38. Parang ganyan yung price niya. Pakita ko talaga sa inyo. So, parang ganito siya, guys. Kasi para sa mga, puson. Ayan. This is Monafi. So, tatlo yung kinuha ko. Para at least, mabilis lang magpalit sa pinakagusto ko. Anong tawag dito? Hindi ko alam kung ano itong guys, ha. Pero, first time kong gagamitin to. Holder siya ng phone. Sabihin nyo sa akin guys kung gusto niyo ng ganito. Kasi magpapag-giveaway ako. I'm sorry, medyo late na. 5K giveaway. Pero, yun, magpapag-giveaway. So, sabihin nyo sa akin kung ano yung gusto nyo, mga organizers or what. Dahil, possible na parang ninyo ay papag-giveaway ko. Or mga ganito. Gusto nyo mga ganito. Pero eto, akin to. Dahil, matagal ko lang gusto magkaroon ng ganito talaga. Dahil, alam mo yun, pag nag-vlog or minsan nanonood ako ng video sa YouTube, ganun. So, ayun. Yun yung mga nabili ko, guys. So, yan lang guys. Puputulin ko na dito lahat yung ating haul. Yun lang yung mga nabili natin. Dahil medyo maingay na talaga siya. Wow, in fairness sa mukha ko, parang Koreana lang kasi bago akong ligo talaga. Kaya ganyan yan. Hindi akong makeup. So yun lang guys, motivate kayo kasi para sila-challenge ko kayo guys na mag-meal plan and also maglista at kailangan mag-stick kayo sa inyong mga nasa listahan ninyo. Kailangan walang ipang bibilhin. I challenge you guys. Sila-challenge kayo. So, yun. Sana yung magawa ninyo para hindi masira yung inyong pag-budget at mas makapag-ipon kayo ng mas mabilis. And I hope you guys enjoy and please do follow me pala sa Facebook at sa aking Instagram, Our Family Budget. And please click the subscribe button and like and share this video guys kung nagustuhan ninyo. See you in the next video. Bye-bye!